Sis Bicolana, dito ako sa video mo. Congratulations, tumating na ang iyong Google AdSense. Ayan. Mag-iipon ka na para sa iyong sahod. Nagumuyot ako kasi umiiyak yung pamangkin ko dito sa kabilang bahay, nadidinig sa live. Kaya mute muna ako guys, ha? Wala na akong maliit na anak. Dito sa kabilang bahay, nadidinig kasi ang iyak niya. Taga-Sako sa mga budol, mega love shoutout. And guys, magdikitan kayo mga taga Bicol yan, sis Bicolana. Si taga-Sako, Bicolana din yan. Ay, Bicolano. Ayan, congratulations. Nandito ako, pinapanood ko yung dumating na rin sa wakas ang aking Google AdSense. Ayan, Kuya Lemor, mega love shoutout. Ate Pearly, mega love shoutout. Casablanca Vlogs, mega love shoutout. Sis Sikoy. Still watching ako dito, sis. Sa dumating ang iyong Google AdSense. Ako, inaway-away ko pa doon. Para lang hanapin yung Google AdSense ko dati. Sabi ko, pakihanap na po kasi ang tagal na. Thank you, Sisikoy Casa, for member for 8 months. Thank you. Naalala ko dati, binabalik-balikan ko sa sa post office. Sabi wala pa daw. Yun pala, December dumating na. February ko na nakuha kasi ayaw nilang hanapin. JM, may damit na yan, JM. Eka love, shout out everyone. Ang camera ko kasi ababa. Ang baba ng camera ko. Wait lang ha. Ayan, connect each other guys. May nakapin tayo si Bicolana Vlogs. Paki-view na lang ng kanyang dumating ang kanyang Google AdSense. Ganun talaga sis, kailangan kulit. Oo, kinulit-kulit ko talaga. Garo ka taga China manayan. Ngunyan mo lang aram. Ikaw kasi taga Sako, hindi ka nagpapakita sa akin. Kaya kung makita mo ako sa sentro, makikilala mo ako. Ikaw hindi kita makikilala, madaya ka. Kinulit-kulit ko noon ang post office. Ayan. 8 million. I love shout out 8 million. Data ka pa friend sa Facebook taga Sako. Ito ang bahay ni taga Sako oh. Para madikitan niyo siya. Bicolano din yan sis Bicolana. Taga saan ka nga ni Sisi Bicolana? Ini taga Bicol din, mga kababayan natin, bababa ko. Ayan si Tony ba? Yan si taga Sako. Albay ako sis, kababayan mo si Opa, taga Albay din yun si Opa. Ayan,
Binaba ko na sis ang bahay ni Tagasako, si Tony ba? Tapos, ito naman si Kabarter Naga, si Kuya Lemor. Naga City kami ni Homes. Oo, taga Naga City kami. At ito naman si Sir Nars, taga Cebu. Good morning, Mami Pearly. At syempre, si Ate Pearly, kilalang mo na siya. Ang Maming Gala. Maming Gala yan si Ate Pearly. Shout out sa mga taga Bicol. Oo. Mami Renz, mega love shout out Mami Renz. Maraming salamat sa inyong anim dyan at sa si host may sadiri kan supermarket, may sadiri sa imo. Oy, dati nagtrabaho ako Tony ba? Nagtrabaho ako dati sa itong nag-close na Robertson. Yan, dyan ako nagtrabaho kang daraga pa ako sa Robertson. Ayan, Mami Pearly, mega love shout out from Mami Renz. Guys, baka hindi pa nyo kadikitan si Bicolana Vlogs, nakapin. Mami Renz, long time no see from Tagasako ng Budol. Baka Robertson. Oo, Robertson nga. Robertson. Mainit na digdi. Na ang init. Nadadahog ang electric fan. Irayo-rayo ko lang. Mainit na kaya. Tagasako, but not see now. Good morning. Ano yun? But not see now. Long time no see, but not see now. Nagbibisayaan sila sa live niya kagabi. Sino? Sino nagbibisayaan? Ako, nagigets ko na mga Bisaya pag nagsasalita kasi nga, halos mga Bisaya ang mga kaibigan natin dito sa YT. Ayan, Kuya Lemor, congratulations pala, Kuya Lemor. Ayan, monetize na din si Kuya Lemor. Hello, Mami Renz. Ayan. Baba natin ang bahay ni Mami Renz. Wow, congrats. Oo, monetize na yun si Kuya Lemor. Kaya, maghanda kayo ng congratulations message kay Kuya Lemor. Diba, Kuya Lemor? Nagagala ako dyan dati sa Robertson. Ako baga ang pingkit dyan. Ay, kaya pala. Baka may picture ka dyan sa Robertson na nagpingkit. Ayan. Ayan, oo. Oo nga pala. Ano nyo lang yung type nyo lang yung at ibababa ang inyong channel. Pag main channel kayo, syempre. Pag hindi main channel, wag. Ano kamad mo host kay Botbot? Ayun, binabaan ng bahay mo, Mami Renz. Ayun o, please support to Mami Renz and connect. Lang. Richard Canada Vlog, mega love shout out. Richard. Sis Boholana on the way. Andito si Sis Boholana. Bicolana Vlogs yan, Mami Renz. Di mo nakita? Ulitin mo. Ito nakita ko nga Ayan, binaba niya. Ito sa baba ni Kuya Lemor. Lalabs Renz from Richard Canada Vlog.
Binaba niya, Mami Renz. Salamat to, Nebs. Ayan, mag-watch ako sa inyo. Tulog pa yan si Mami Renz. Oo, binaba. Binaba siya. Hindi, binaba niya. Nakita nga nila, oh. Nakita nila, Mami. Mami Renz, nakita nila. Binaba. Bakit hindi mo nakikita? Andito ako sa sa how to cook fish head in tom. Ano to? In tom yum clear soup. Ayan, nag-aayuda ata sa akin si JM. Sis Bicolana, mag-iipon ka na ngayon ng pang sahod mo. Kasi may pin ka na. Oh. Kasi nailagay mo na ba yung yung para sa tawag dito? Mami Renz, watching ako. Nailagay mo na ba yung sa bank, tapos meron pa niyan yung sa sa tax. Dapat mag-zero ka sa tax para kaunti lang yung bawas. Dapat mailagay mo yun. Mag-ano ka na lang, anong tawag dito? Tingin ka na lang sa YouTube kung paano gagawin. Kasi ako sa YouTube ako tumitingin pag may mga tutorial. Mami Renz, watching ako, Mami Renz. Na-stuck pala phone ko kaya di ko nakikita. Oo, Mami Renz, kasi paglagay mo ng binaba niya agad. Mami, dito ako sa iyo, Mami. Watching ako, Mami. Okay na pala lahat. Sis Bicolana, nag-iipon ka na lang ng revenue. Good niyan, mga ilang sahod ka na din. Para lang tayo dito nag-iipon ng alkansya. 'Di ba? Upload tayo. Nagsasako yan si Nightboot, Mami Renz. Mag-upload tayo, tapos 'di ba parang nag-iipon tayo ng alkansya. Ayan si Tagasako, ang daming sahod niya ni Tagasako. Di ko pa nakuha sahod ko. Bakit, GM? Pangalawa na yun sa'yo, di ba? Sabi nila maganda daw sa premiere. Totoo ba? Lahat naman maganda, sis. Pag lagi ka mag-premiere, tapos lagi ka din mag-live, ayun, makakaipon ka ng revenue. Kasi basta magpaharang sila, makakaipon ka ng revenue sa page ads. Tapos, alkansya talaga, hindi ba pera man ay alkansya kasi nag-iipon tayo, di ba? O alkansya yun. Oo, maganda lahat basta may tao. Mag-premiere ka, tapos matao ka, ayun, makakaipon ka ng revenue dyan. Tapos sa live naman, pag marami ka namang tao, oo, pangalawa nakapangalan yun sa kapatid ko sa Dubai siya. Wala sa akin ATM. Siya ang mag-withdraw. Then, ipapadala na lang sa'yo. Ang hirap ng ganun. Ako, sa akin naman, yung bank ko, ang inalagay ko naman yung sa hipag ko. Pero, pag nag-sahod ako ngayon, itinatransfer niya kaagad sa GCash ko. Kaya, automatic, nakukuha ako agad yung sahod ko. Ganun. Halimbawa, pinadala sa kanya ngayon, nakita niyang pinadala na sa kanya, bank to GCash, inaano na, transfer na lang. Ayun, ganun na lang. Ang dali na ngayon. Kaya mas madali na ngayon kesa noon mga proseso.
Mami Pearly, ayan, still watching ako sis. Ay, Mami Renz. Still watching. Hindi ka magla-live, Mami Pearly? Kaya hindi na masyadong mahirap ngayon ang mga transfer. Kasi yun sa ipag ko, bank, tapos transfer niya, may siya, may kaunting charge, pero okay lang. Ilang months ka ng monetize sis, Bicolana? Ako tusok na din dito. Mix vlog, matagal makaipon sis. Depende. Pag maganda naman yung mga views mo, tapos maraming nagpapalipad sa'yo, tapos maraming nanonood, medyo madali. December 7 lang ako na money. O, di ba? Ang bilis. Ang bilis sa'yo, sis. Mabilis sa'yo, promise. Nakuha mo nga agad ang Google AdSense mo. Ako, namoni ako ng September. Dangog lang. Salamat sa mga padangog-dangog nindo. Namoni ako September. Tapos, naipon ko yung pang 1 month ko naipon yung pang ang tawag dito, pang AdSense, Google AdSense, 1 month. Tapos, after 1 month, nag-email na siya na nagpadala na daw siya. Kaya November, nag-email na siya. Tapos dumating na daw. December, pumunta ako sa post office, wala daw. Nakuha ako, February na. Andun na, nakaano na siya. Andun na sa pinakailalim. Oo, basta madaming tao, walang problema yun. Mapamaho kita, may work na naman. Sige lang, Toneb, salamat. Ayan, done watching na pala ako, Mami Renz, nasa harang. Basta madami ang mga views mo, madali lang yan. Ito ang main niya, oh. Baba ko ang main niya ni Tagasako. Sis Ging, mega love shout out Sis Ging. Ate Pearly, nagawa ko na yung may harang sa every 12 minutes maghaharang yan. Ayan, Tony Ba. Ayan ang main channel niya. Ayan, please support my member Tony Ba. Sis Bicolana, ayan ang main channel niya. Tapos, isa pa nating kababayan taga Naga City, ito si Kabarter. Sis Ging, may aralin ko computer. Oo, ako sa lang, kasi alam mo naman wala akong computer. Sa Chrome lang talaga, Ate Pearly. Ang bilis. O, mabilis lang. Ang sinet ko siya ng 12 minutes. Every 12 minutes, ibababa. Every 12 minutes, maghaharang siya. Tingnan ko, JM, kung pumasok yung ayuda mo, ha? Tingnan ko lang muna. Then, watching ako, Mami Renz. Wait lang po sa iba, ha? At isa lang tong nahiram kong cellphone. Wala na. Nakapagsira-sira na yung mga cellphone ko. Isa na lang, JM. Isa na lang. Iikot na tayo. Lalarga na tayo. Salamat, JM, sa ayuda. Laging pag-ayuda. Tamsak host. Ayan, sis Leyte. Mega love shout out, sis Leyte. Parang gwapa. Salamat, sis Leyte. Mega love shout out sa iyo. Salamat sa paharang. Bakas lang po yung pupunta sa main ko. Wala kasi sa akin ang main ko. Oo, nasa niya. Nasa sweetie niya. Nasa sweetie. Sis Ging, andito ako sa magluto ng kare-kare sa binaba mo. Magluto ako ng kare-kare without pork. O, anong nilagay mo dito, sis? Ano ba? Beef? Beef ba nilagay mo? Nag-watch ako, sis. Sis Ging. Sino may upcoming? At maipin natin.
Ayan, still watching sis Ging. Baka next month, sis Bicolano, makapagsahod ka na. Kasi kompleto naman na yung mga requirements mo eh. Na kapag ano ka, mabuti ka, host, meron sirang CP akong susirang. Mix vlog, wait lang. Damitan kita mix vlog ha. Main mo to mix vlog. Ayan, may damit na yun mix vlog. Pwede ka na magbaba ng iyong house and lot dyan. Ako malapit na sumahod manayan, pera na lang ang kulang. Woo! Ikaw pa, ang dami mo laging tao. Ang dami mong mumu sa live mo. Si Mami Pearly, sis Mami Pearly morning. Ayan, sis Leyte, baba mo ang mo sis Leyte. Magandang umaga po kapatid. Ayan mo si Kerong Aklan. Mega mega love shout out po. Ayan, still watching ako sis Ging sa'yo, sa kare-kare mo. Baba kayo ng upcoming guys para maipin natin. Ayan, may nakapin tayo si sis Bicolana, baka hindi pa kayo sa kanya. Kalembang po kapatid ko. Ayan. Wait lang po, damitan natin yan. Sis, Leyte, baba mo yung live na tuloy. Yung mo. Ako na nga magkukuha. Alam ko marami kang upcoming. Yan, baka hindi pa kayo dikit kay Bicolana, sis. Ay, guys. Alin dito ang una? 131 na ito, 131. Fry, fresh, and scallops. Baba natin to sis Leyte. Ang dami mong upcoming, sana all na lang, sis Leyte guwapa. Ayan, tamsak ako dito sis Leyte. Ipin natin ng iyong upcoming. Leyte girl. Kalembang po kapatid ko. Oy, salamat po. Nag-ayuda po kayo. Salamat. Oy, 30 na ang ating dyan. Tamsak. Dadamitan ko po ba? Dan connect na sa'yo, taga-sako. Ayan, salamat sis Bicolana. Ayan, patamsak guys kay sis Leyte. Ako naman, kaunti lang ang mga nanood sa akin kahit mag-LS ako. Ako din di ba? Kaunti lang naman. Pero okay na yan. At least, kahit paunti-unti ay may nagpapaharang pa din. Okay lang yan, mixed vlog. Pero meron ding isang paraan para dumami ang supporters. Pero kailangan mo din talaga mag-support. Hello, Mixed Vlog from Bicolana. Kailangan mo din talaga mag-support. Pag makikita mo pag grabe yung support mo, dami ding bumabalik. Ako, hindi ako masyadong nakakapag-support talaga sa mga naka-live. Kasi nga, minsan, ang aking cellphone ay hindi nakikipag-cooperate sa akin. Minsan, mga hang sila. Oy, All Seasons Vlog, mega mega love shout out. Sisi Koy, All Seasons, Mama Disa, good morning. Hindi nakikipag-cooperate ang aking mga gadget, ang aking cellphones. Kasi nga kagabi, ibang klase yung nangyari sa cellphone ko. Talagang naggaganyan siya, Sinend ko nga sa mga GC. Siguro, pasira na din kasi ito yung ginamit ko nung nagla-live ako nung dati para sa WH ko. Minsan, 10 hours, 11 hours ang live ko. Ayan, pasira na din to. Kaya talagang sumusuko na din siya.
Salamat po din sa mga nagtatamsak. 34 na ang ating tamsak. Maraming salamat. All seasons, good morning, good morning. Guys, pa-tamsak naman sa ating nakapin. Kalembang po kapatid ko. Ay, nag-aayuda sa akin si Sir Mosikerong Aklan. Thank you po. Tingnan natin. 6K ka na host, 11 na dikit ko, maya out na ako. Salamat JM. Kaya pala di kita nakita kahapon kay Kat Kim Manayan. Oo, kasi nga wala akong pang support kahapon, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa cellphone ko kasi nagganyan-ganyan na siya Dan Connect Sir Mix Vlog. Yung mga cellphone ko, sumusuko na din. Tagal-tagal na nila eh. Lalo nung nagla-live ako. Talagang naka-charge pa yan. Naka-charge pa habang nagla-live para hindi malobat. Kasi nga, 10-11 hours ako nagla-live. Minsan tinutulugan ko pa para sa WH. Ayan, nagsuko na din. Tingnan ko nga, umikot na ata ako. Ayan. Salamat, 6K na ako. Salamat, Sir Musikerong Aklan and JM Molly. Maraming salamat. Si JM Molly yan. Sis Ging, then watching ako doon sa sa kare-kare mo. Sis Ging. Then watching sa kare-kare. Mahirap pag walang pang support. Syempre, paano ka makaka-support kung wala kang pang support, di ba? Ibaba natin ang bahay ni Musikerong Aklan. Musikerong Aklan. Kahapon kasi Tony ba, naglayas tuloy. Tusok si Spurly. Yan ang dahilan paano ta ka nabisto manayan. Iyan si JM, tapig lilibot kaya ng harong ko. O ngunyan nga ni nag-ayuda na naman siya. Guys, sa mga gustong madaming banana guys to si Sir Mosikero. Salamat JM sa pag-ayuda JM. Salamat sa iyo dyan ha. Musikerong Aklan. Madami yan banana si JM Molly guys sa gustong Ayan, binaba ko si Musikerong Aklan. Si Sikoy Lizel, mega love shout out si Sikoy Lizel. Thank you si Sikoy Lizel. Ma'am Ging, musta long time no see? Sis Ging, salamat 12 million. Thank you. Si JM, baba natin si JM. Lady Girl, tusok sa upcoming mod. Ayan. At si Sikoy, salamat sa mga pa-ads. Busy pa sa bahay, kakain pa. Salamat All Seasons Vlog. Thank you. Sir Leo Travel, mega love shout out. Hello All Season from Bicolana Vlogs. Sir Leo Travel, mega love shout out po. Baba lang kayo guys ng bahay. Ayan. Baba lang kayo ng bahay at magmahalan sa bawat isa. Yan. Nakatamsak na po tayo guys sa nakapin. Sir Musikerong Aklan, watching po ako sa'yo. Sir Musikero. Kalembang po kapatid ko. Ayan, maraming salamat po sa paayuda Sir Musikerong Aklan. 6K na ang bahay natin dyan. Si Koy Lizel, maraming salamat si Koy Lizel. Pasensya na si Koy Lizel, hindi masyado nakaka-support. Sis Ging, thank you. Salamat sa mga pa-BG. Ate Pearly. Ayan, Musikerong Aklan, watching po. Sir Musikerong Aklan, watching ako dito. Kalembang po kapatid ko. Salamat po.
Wisik-wisik na, saan ka kahapon, hinahanap kita. Naghahanap daw siya ng kakampi. Bakit saan kayong live kahapon, Tonebs? Uy, ang dami ko ng tamsak, 42 na. Salamat, maraming salamat po kapatid ko. Ayan, maraming salamat din po, playing pa po. Hello po, may tayo musikerong aklan, morning. Ayan, binaba ko si Sir Musikerong Aklan. Sis Ging watching sa kare-kare mo. Magandang umaga po kapatid kong Mix Vlog Channel. Ayan, baba mo bahay mo, Mix Vlog Channel. Hindi pa ata ako dikit sa'yo. Saan na yung bahay ni Sir Musikerong? Eto. And guys, sige po, sige, lapag lang po kayo guys ng bahay nyo ha. Kay Kat Manayan, pinulutan nila ako. Mapapamali pa ako ng basa, kala ko pinutulan ka. Pinulutan ka ba? Mami Pearly Vlogs, magandang umaga po. Ayan guys, sa mga gusto mag-connect kay Musikerong Aklan, pagpasok niyo sa kanyang live ay aayudahan kayo niya ni Sir Musikerong Aklan. Kapatid kong JM Molly, magandang umaga po kapatid. Ayan, Sir Leo, tingnan ko ang bahay mo, Sir Leo, ha? Malaki na bahay ni Sir Leo Travel Vlog. Driving back to Arizona from Las Vegas, Nevada. Watching pa ako dito and ididikit ko po ang main channel ko, Sir Leo Travel. Watching po. Morning po from Mami Pearly. Ang ganda naman dito sa Nevada, Arizona. 7 million, maraming salamat. Mamaya guys, invite ko kayo, 9:45 PM, may premiere po ako. Sa mga gustong pumunta. Madalas nga rin po sa LS ko, wala rin ako eh. Maraming salamat po kapatid kong Bicolana Vlogs from Musikerong Aklan. Ayan, pag nakikita ko ang live ni Sir Musikerong Aklan, nag-BG-BG din ako. Maganda kasi ang music niya doon. Kaya kahit may ginagawa ka, halimbawa nagluluto ka, naglilinis ka, naririnig mo yung music niya. Kaya okay lang. Pinupol volume ko lang yung pa-music niya. Ayan, still watching po, Sir Leo Travel Vlog, at ididikit ko po ang aking main channel sa'yo. Maraming salamat po sa paayuda dyan, Sir Musikerong Aklan. Ayan, magbakas lang ako dito. Ayan, Sir Musikerong Aklan, then watching po. Si pala, si Sir Leo Travel. Sir Leo Travel Vlog, then watching po sa'yo. Baba natin ang bahay.
Sir Leo Travel, umakap na po ako sa bahay mo from Bicolana Vlog. Salamat sis. Opo kapatid kong Ate M. Bicolana, nakikita ko po ang nag-replay po ako ng LS ko. Nakikita ko po kitang nakatambay. Maraming salamat po. Nakikinig ako ng music mo, Sir Musikerong Aklan, kasi ang ganda ng music mo. Guys, ang baba ng bahay si Sis Ging. May upcoming pala sa Sis Ging. Tamsak ako dito sis, sa upcoming mo. Na parang hihip ng hangin, ika'y nakahiya dahil sa'yo. Ging, G-Vlog. Pagka naman, kung natin kayang harapin. Good morning, good morning. Sis Gian Len, good morning sis. Maraming salamat. Guys, patusok naman sa upcoming ni Sis Ging, Ging G Vlog. Salamat, salamat taga Sako ha. Sige, mag-work na, unahin ang work. All seasons, puntahan po kita Mama Disa. Tamsakan ko tong upcoming mo Mama Disa. May upcoming din si Mama Disa. Tamsak po. Pabadi natin ang kanyang upcoming. Sisi ko, Jonalyn. All season. Sir Musikerong Aklan, good morning from Sis Jonalyn. Jing Tap kapatid. Jing Dan po kapatid. Salamat po. Good morning, Nance TB18. Good morning, good morning. Salamat. Help Sis Jonalyn. Magandang umaga po kapatid kong Jonalyn Bisaya. Paano ang paggawa ng latik suman? Watching ako all seasons. Dito sa yung latik. Hindi ako marunong nito gumawa. 43 thumbs up. Maraming salamat sis Nance TV. Hindi ako marunong gumawa nito sis Mama Disang paano ang latik suman. Bicolana Vlogs, good morning from sis Jonalyn. Ma'am Nance from sis Jonalyn. Ayun guys, mag-almusal na kayo dyan guys. Ano na, 7, mag-8 o'clock na. Still watching all season sa yung latte. 7 million, thank you. Ayan, nangangalay na daw kamay ni all seasons na makangalay talaga ang paghalo nito kasi malagkit na bigas. Wait lang guys, magtimpla lang ako ng kape ha. At parang inaantok ako, magtimpla lang ako ng kape. Still watching ako kay
Kay All Seasons, still watching. Salamat din guys sa magtitimpla lang ako ng kape. So wait lang po. May Simple C, mega love. Then watching ako sis, Mama din sa All Season, sa paano ang paggawa ng latik suman. Then watching po. Musikerong Pin, done with Bakas from Sis Ging. Tambay ko lang po ito. Good morning sa lahat. Sis Gian, maraming salamat Sis Gian. Ate Pearly, dito ako sa iyo Ate Pearly ha. Mag-watch ako Ate Pearly. Wala pala akong mainit na tubig. Nagpapakulo pa ako. Salamat sa mga pumunta sa ating nakapin dyan. Ay, Ate Pearly, meron ka pala ditong upcoming. May upcoming ka pala dito, Ate Pearly. Mami Pearly, may upcoming. Anong oras to? 8:30? Ayan, Kathleen. Sis Pearly on the way sa'yo, sis. Hayaan mo yan. Huwag kita hayaan. Good morning, good morning. Tamsakan ko to Ate Pearly. Guys, patamsak naman kay Ate Pearly. Ay, unang tusok ako Ate Pearly. Unang tusok. Ano to? Sekreto ng masarap na chop suey. Anong sekreto niyan, Mami Pearly? Kasi hindi ako marunong magawa ng chop suey. Andito ako sa Buko salad mo, Ate Pearly, ha? Di na ako magbabakas, Ate Pearly. Para, marami na akong bakas dito eh. Basta nasa buko salad ako. Watching muna ako at, tingnan ko yung pinapakulo ko doon. Kathleen! Sige, mamaya ako isabit pag hindi ka na nakain. Di pala yan may ni Mami Pearly. Binaba ko na sis. Binaba ko na yung niya, upcoming. Di na ako magbabakas dito sa buko salad, basta magwa-watch ako.
Ayan, may kape na ako dito. Still watching, Ate Pearly. Pag set pala yung yung set ang ating live, wala palang bubbles. Dapat pala hindi set. Kaso, trinay ko lang Ate Pearly na iset kasi nga para malagyan ko nung sa middle middle ads. Ayan ito. 2 million, thank you. Ayan, done watching na ako Ate Pearly. Walang dito lang si Sikoy, maghilamos lang muna ako. Kathleen, thank you. Sisi Nance, Ate Nance, maraming salamat. Sis Pearl, di ka nag-live. Oo nga, hindi nag-live si Ate Pearly. Bakit hindi ka nag-live, Ate Pearly? Ate Kathleen, sayang wag ka na maghilamos. United, Billy, mega love ano ito? Unedited. Hello from USA, Upper Wisconsin. Ayan, mega love shout out. Unedited. Bless everyone. Ayan. Thank you so much, Unedited. Ayan, nakapagtimpla na ako ng kape. Mainit pa. Baka mapaso dila ako. You can drop your link unedited and connect to the other. Kathleen, bakit hindi mo na nilalagyan ng $sign ng iyong ang iyong Kathleen? Okay, sis, from Nance TV 18. Good morning, host. Thumbs up dito, Kuya Eddie. Mega love shout out, Kuya Eddie. Ate Nance, tingnan ko ang bahay mo, ha? May upcoming ka, Ate Nance? Wala. Andito ako sa Bakit? Anong problem? Dragon dance ako, Ate Nance. Sayang naman, madami ka laging tao sa live mo. Tapos, madami ka laging tao sa premiere mo, Ate Kathleen. Dito ako, Ate Nance, sa'yo. Ayan, ang baba ng bahay, guys, si Unedited Billy T. You can connect to Unedited. $9 million. Thanks. Ayan. Thanks also, Unedited, for coming in my simple live stream. Charot. Ayan, dragon dance ako dito, dragon dance. Bago magpasko si Sikoy, Diyos ko, isang taon pa, January pa lang ngayon. Sayang ng mga dolyar si Sikoy, Kathleen. Taas ko pa ako, nangangalay ako. Sayang ng dolyar. Marami sa yung nagbibigay ng dolyar, Kathleen. Parang ang tagal ng oras. Wala pa pala akong isang oras. 10 months na lang Pasko na. Diyos ko, Lord. Tinaas ko ang paa ko kasi nangangalay. Parang, may kuryente. 7 million people and sa 45 na tamsak. Maraming salamat. Still watching ako dito, sis. Ay, Ate Nan. Sa iyo?
Dragon Dance. Diyos ko, ang init pa. Hello, my simple C. Hello, sis. Mami Pearly Bloods. Mega love shout out, sis. Tusok pala, muntik ko nang nakalimutan. Ayan, nag 46 na, Nakita ko. Nakita ko pagtusok mo, Kathleen. Salamat sa inyong mga patusok. May simple C, may upcoming ka, sis. Ikaw, sis Kathleen, may upcoming ka para maipin natin. Sa mga hindi pa nakakonek kay Musikerong Aklan, ayan, pagpasok niyo sa kanyang live ay aayudahan kayo niya ng 10. All seasons, Sisikoy, maraming salamat all seasons. Ate Ann Colorets, mega love shout out. Ayan, good morning. Nance TV18, ayan, Nance TV18, dan sa'yo si Unedited. Pabalik na lang sa kanya, sis Nance, ha? At bakasan mo na din. Mami Pearly, wag mo ako ipin. Ayan, sige. Done watching, sis Pearly, sa gawin mo to sa baboy. Gawin mo to sa baboy. Sis Bicolana, done sa'yo, Ate Pearly. Nagkakape-kape lang yun dyan sa Ate Pearly. Nakikinig daw siya. 9 million people. Maraming salamat, 9 million people. Sir Musikerong Aklan, salamat po sa patambay, Sir Musikero. Sa mga hindi pa nakadikit kay Sir Musikero, pag inyo sa kanyang all season, done na din sa'yo si Unedited. Ayan, ang sipag-sipag, balikan mo. Oo, ay may binaba siya sa taas. Pabakrid, sis. Di ko pa natitingnan ang bahay niya, nagwa-watch pa ako dito sa'yo. Nasa Dragon Dance pa ako. Dinatamad kasi, ganyan din ako minsan, Kathleen. Kaya minsan ang dinadala ko ay alagad. Para bakas-bakas lang ako. Kasi pag may ginagawa ako, ganun, hindi ako makapagsukli. Dito na, Mi. Diyos ko, Lord, may nagpatugtog na naman ng music sa kabilang bahay. Nadidinig nyo? Ako din, Ate Kathleen, tamad magsukli. Pero pag gusto kong gusto kong magkipagdikitan, yung main ang dala ko. Kasi kahit hindi ka magbaba ng bahay, may magdidikit sa'yo, di ba? Pag main ang dala mo. Nadidinig. Oh my. Andyan lang kasi sa kabilang bahay. Kaya nga hindi na ako gumagamit ng B8 ko kasi nga pag gumamit ako ng B8 ko, minsan 12, 15 na mga CPRs ang mga nangyayari sa aking live. Ang tagal-tagal kong matapos ma-off. Ayan, kasi hindi ko naman yung pwedeng sabihan na i-off nila yung music nila. Magagalit yan sa akin. Sis Nance, done watching na ako, Sis Nance. Puntahan ko si Unedited. Hayaan mo na yan. Kung CPR siya, bahala siya. I-off na lang natin. Ayoko naman mag-dot-dot lang. Gusto ko nakakausap ko kayo. Hello, Sis Nance from Sis Bicolana. Ayan, 251 ang bahay ni Unedited. Hello, brother Unedited. I'm here in your channel. Watching here. Don't let anyone never pressure you. Take time and think. Ano to, 81? Bicolana Blans. Dan sa'yo si Unedited. Unedited, I'm here in your video. Ang dilim ng video niya. Sis Gian, salamat. I'm here in your videos, brother Unedited Billy. One banana for you, my friend. 81 pa lang pala ang bahay niya, guys. Padikit naman kay Unedited. 251 pala yung niya, yung bananas niya.
81 yung kanya. Salamat unedited. Balikan kita. Ayan. Ayan. Bicolana Vlogs, back to you. Unedited. Marbil Concepcion. Mega love shout out. Sis Ann. Ate Ann. Ayan, connect to you, brother, unedited, Billy. Parang nagka-music tuloy ako dito. Sayaw-sayaw. Gian Len. Ayan, dan sayo si unedited Gian Len. Connect nyo siya, guys, kasi maliit pa kasi ang bahay niya. What's going on? Ayan, salamat Ate Nance. Unedited, another 2 bananas to you. To subscribe, ha? Connected to you, unedited. Yung si Koy Gian, dan sa'yo si unedited. Love your singing voice. Ayan, salamat naman yun. Thank you. Ayan, another bananas to you, my friend, unedited. Another 1 banana. You're 85 now, unedited. Visit my live tonight. I'm unedited. I can give you thumbs up. Yes. Unedited, please connect to Katlim. Ano ang magla-live mo mamaya, si Sikoy? Katlim ba o Angel? Three bananas done. Si Angel, oh sige, sige. Ibaba natin yan, papadikitan natin. Dabs! Dan Supli unedited. Kathleen so kind. Yes, you can visit her live. Anong oras sisi? Another banana, unedited, another banana. Dan 3 banana to you, unedited. 9 p.m. Sige, sige. Wait lang. Baba ko bahay mo. You can visit her live, Angel Mix Vlog. 9 p.m. Philippine time. May ano ka ba? May anong app tawag doon? May nakaset kasi si Kuya Angel para doon na siya mismo magdikit. Meron. Baba ako to ha. Open mic. Itong open mic. Oh my God. Minsan kasi naghahang ang cellphone ko. Ang tagal bumukas. 11 million. Mega love shout out. Mga alaala mo kay Dabs, salamat Dabs. Ate Ann, salamat. May simple, thank you.
I hear a roaster. Yes, in the neighborhood. Pasensya na guys, maingay dito ha kasi tabi-tabi ang bahay. Ayan my friend, unedited. Please connect the one I pin. Angel Mix Vlog. She gave you bananas live 9 p.m. Philippine time. Ikaw na magpaliwanag, Sisi, nahihirapan ako. Ate Angel, ikaw na magpaliwanag, nahihirapan ako. Unedited. Mas maingay sa amin ako, baby, manok, motor, tao. Oo, dito ang dami din. Salamat ka, Eddie. Kumusta po ang iyong sugar dyan? Okay po ba? Unedited, please connect the one I pin. She have live stream 9 p.m. Philippine time. She will give you more subs. Ayun, naintindihan naman siguro niya. Oh, okay. Thank you my friend. Unedited. Dabs, salamat Dabs. Sino pa hindi ko na-watch? Si Sis Gian. Watch kita, Sis Gian, ha? Nag-gets niya na si Sikoy Kathleen. Yes, may upcoming na si Sikoy Gian. Solusyon sa nalalagas at minute. Yes, maganda to, si Sikoy Gian. Baba ko to, ha? Ate Parly, may upcoming na si Sikoy Gian. May 10 million. Mega love shout out. 10 million. Sir, mali pala yung napuntahan ko na LS. Bakit? Saan ka pumunta? Same kami ng logo. Same na pink. Ayan guys, may upcoming ma'am. Anong oras pala to? Hindi ko nakita. Sisikoy Gian. Bukas pa. Ewan, sino yun? Sabi ko pa doon, Sor. Di pa ako nakapag... Masabi yon. Bakit? Member ba kita? Tamsak ako dito si Sikoy Gian. Salamat Ate Angel sa pagpunta kay si Sikoy Gian. Sir Nars, mega love shout out. Tomorrow ang live ni ay ang premiere ni Sis Gian. Si Sir Nars, baka meron siyang upcoming. Marvin Bill. Dan, ayan. Ate Ann, ipasok mo yung main channel mo kasi nag-go to channel lang si Unedited. Anong pangalan? Tiningnan mo ang pangalan? Mabuti hindi ka naka-join. Dan Ma'am Gian from Kathleen. Oo, Dabs. Salamat Ate Pearly. Sige na Ate Pearly. Naka 1 hour na din ako. This is Wendy. Baka may upcoming si Sis Wendy. Ayan, meron.
Puntahan kita may simple si ha. Wait lang si Sikoy. Tamsak 18 ako sis Wendy. Ay oo, pareho kami pink. Pareho kami pink ni Sis Leyte. Andito yung kanina si Sis Leyte. Mommy, pump us some more content. The world awaits. Subscribe. Agi guys sa labas, no? Pasensya na guys, ha? Ayan, may upcoming din si Sis Jonalyn, may upcoming. Buti hindi ka nakapag ano. Sino mga naka-live na iba? Hindi kasi ako nagagala. Walang paggala. Isa lang ang cellphone na pang ano. Ayan. Thank you. Guys, balikan nyo si si Unedited kasi ang liit pa ng bahay niya. Iba na naman pangalan Dabs ng mo, mukbang mo. Dabs mukbang na naman. Ayan, tamsak sis Jonalyn. Mag ka daan ni kuya ni valid ID kasi Wait lang guys, ha. Ayan, salamat si Sikoy Kathleen sa pagpunta sa mga binababa ko si Sikoy. Ha, salamat. Kasi may dyan, may pumunta. Magpapas daw ako ng ID. Para sa racket. Ayan, magra-racket ang lola nyo. Ka-Eddie, salamat po. Si Sikoy Jonalyn. Watching ako sa'yo si Sikoy Jonalyn.
Di na ako magbabakas dito, Sisikoy Jonalyn, kasi madami na akong bakas dito. Baka masilip na ni Lolo. Mami Purdy, salamat all season. Thank you, thank you. And watching na ako dito, Sisikoy Jonalyn. Di na ako magbakas. Kaya pala na nahimik ko. Oh, may pumunta sa akin, magpapas daw ako ng ng ID. Sabi ko, mamaya na ako magpapas ng ID kasi nagla-live pa ako. Sabi niya, okay naman lang daw. Magpapaserok pa kasi ako, ang layo ng Xerox dito. Thank you guys, ha. Kaya si Sikoy Jonalyn, watching ako sa'yo, si Sikoy Jonalyn. Angel Mix, tusok old from Dubs. May ibigay na kayamanan. Hindi, may ibibigay lang sila na work. Work lang. Pero madaling work lang. Kasi sa barangay naman yun eh. Kaya magra-racket ang lola nyo. 10 days lang naman yun na racket. Para meron tayong pang budget. Ayan, still watching si Sikoy Jonalyn. Salamat, 7 million. Umalis na ba si Unedited? Nag-ano na ba kayo guys? Nag-almusal? Dabs, dance sa Sunny Egg po. Dikit na rin. Ayan. Mga old friends mo na yan. Si Sikoy Kathleen. Still watching. Si Sikoy Jonalyn. Si Sikoy Kathleen, maganda yung patayo na live, no? Kaso parang kaunti yung doon, harang. Hindi pa ba nag-live si Ate Pearly? Sabi niya magsiset na siya. Wala pa nagpa-pop up sa akin. Salamat po ka Eddie. Ayan, babaan natin ang bahay ni ka Eddie mamaya. After nito kay... Ayan, then watching na ako si Sikoy Jonalyn. Sa yung video. Ma'am Jonah, mega love shout out. Guys, mamaya may premiere ako. Oo, malaki yun sa views, tapos malaki sa watch. Pero sa harang kasi parang hindi siya maganda sa harang, no? Kasi pag kada pasok mo, wala naman. Ngayon, nag-set ako ngayon na every 12 minutes, may papasok na harang. Nag-set ako ngayon. Ayan, then watching si Sikoy Jonalyn. Puntahan kita ka, Eddie. Oo, wala talagang harang. Pag sa notification ka pumasok, meron, kaunti lang. Ayan, ibaba ko, Dabs, itong tempura mo. Tempura.
Tamsak dito sa tempura mo, Dabs. Ayan. Baba na natin si Baba muna kita si Sikoy Angel. Palit natin to si Sis Gian. Para bukas, upcoming niya bukas. Oo, kasi nagwo-work din yan si Dabs. Sinahayaan niya lang ang kanyang live. Pero pag nakita niya ang bakas mo sa live niya, pupuntahan ka naman niya. Kaya diskarte na lang tayo para makapag-live, 'di ba? Lalo na yung may mga trabaho para makapag-update, kailangan nating kahit mag-silent lang para makapag-update tayo. Si Mami Renz pala hindi ko pa nawa-watch. Puntahan din kita, Mami Renz. Kaya nga, Dabs. Ayan, Mami Renz, watching ako dito sa Night Out in Singapore. Kanina ang init ng kape ko, ngunyan na. Night Out in Singapore, Mami Renz watching. Guys, patamsa kay Sisikoy Gian. Salamat sa support, Team Happy. Ayan. Naman, Dabs. Dito lang si Sikoy, magkape muna ako bago mag-start mag-work. Sige, si Sikoy, maraming salamat sa support. Si Sikoy Kathleen, love, love. Kulot, mega love shout out, Kulot. May upcoming ka, Sir Nars? Sir Nars, dito ako sa'yo. Yan, sarap naman ito, Sir Nars. Mega love shout out, Kulot. Good morning. Naghatid ka na, Kulot, kay Bibi Kulot mo. Super ganda, Sir Nars, Parang ayaw kong inumin to pag ganito yung coffee. Titingnan mo lang.
My Simple C, maraming salamat My Simple C. Oo, Anes. Dab, salamat. Plus ko sa'yo, Sor. Huwag mo nang gamitan yan. Tapusin ko lang ad. Salamat, salamat, Dabs. May Simple C. Pupuntahan kita, Sisikoy, sa channel mo. Ay, may upcoming din si Sis May Simple C. Baba natin tong upcoming ni May Simple C. Jer, maayong buntag from Dubs. Tamsak ako dito, sis. Manok. Unang tusok. Ayong buntag diha, chef. Tusok sa taas. Salamat. Tamsak ako dito, sis. May simple. Ate Pearly, hindi ka pa nag-live? Oo, Dabs. Inayudahan ako kanina ni inayudahan ako kanina ni JM saka ni Musikerong Aklan, kaya nakapag 6K na ako. Kanina pagpasok nila, may Simple C, watching ako dito. How to cook healthy meals on a budget. Nag-LS na si Copperly. Oo, nagpaalam na siya sa akin, naka-busy daw ang isa niyang cellphone. 30 minutes na lang din naman ako. Dabs, good morning from Sis Jonelyn. Mega love shout out Kidong TV. Kidong TV. Sino si Kidong TV? Hello Kidong TV. 7 million, maraming salamat ha sa mga paharang-harang niyo dyan at sa 49 na thumbs up. Dito ako sa iyo, sis. May Simple C. Sisikoy Gian, maraming salamat. Morning, Ma'am Jonah. Ngayon niya lang ako napansin, Sor. Kanina ko pa siya binati. Oo, kasi sabi niya kanina, busy daw siya. Salamat sa jacket host. Ayan. Welcome, Kidong. Sino si Kidong? Babaan ng bahay, Kidong. Kidong TV1. Chef, pabisita. Ayan, bisitahin natin yung kulot. Are you still watching my Simple C? Wait lang, kulots, ha? Bisitahin natin yung iyong binabang link. Tambay, sir, hanggang 9 a.m. Wala naman akong net. Wala naman akong net. Ayan. Oo, ano na lang ako, 30 minutes na lang. Tamang-tama yan, Dabs. Pag walang net mo, mag-end na din ako. Palablab, guys. Salamat po. Ayan. J Black Remix Music. Thank you, guys, ha. Kulot, salamat, kulot. Dito lang ako, host. Ayan, Ka Eddie. Salamat po sa pagtambay, Ka Eddie. Hindi ko na nabisita si Ka Eddie. Opo, kape. Kape, Sis Gian.
Jer, dito na ako. Basta Pinoy, panalo from Doves. Still watching my simple C. Ayan, dadalawin ko yung mga binaba. Nako, on sis ha. Salamat sa mga nagtatambay dyan guys ha. Thank you so much talaga sa mga nagtatambay. God bless everyone. Pasensya na kayo, hindi ko kayo mabisita sabay-sabay guys. At ang ating gadget ay iisa lang at karag-karag. Pero sisikapin kong mabisita ko mga bahay nyo. Dito sa bahay mo, basta Pinoy, ikaw na yan, Jer. Ayan. From Dubs. Ayan, patapos na ako kay My Simple C. Di paano yung Dubs? Nag-ano ko na lang? Di-data? Oo nga, sis Gian, kasi nagkakasira-sira na nga. Ito nga, parang, ito, sumuko na din to kagabi. Tapos, inop ko lang siya. Tapos, hinimas-himas ko lang siya. Medyo okay naman, pero nagahang na talaga. Tapos, yung parang gumagalaw ng kusa. Very hang na siya. Kaya hindi ako manalo-nalo sa mga pa-LC. Kasi ito yung ginagamit ko noon na pang live ko, yung ganito, pang camera ko. O ngayon, 10 to 11 hours ko siya noon ginagamit. Kaya eto talaga, nasira na. Hang na siya masyado, tapos gumagalaw ng kusa. Done watching my simple. Data ako pero isa lang po. Ayan. My simple C, then watching po sa yung how to cook healthy meals on a budget. BG, salamat Ate Pearly ha. Sobra sa over talaga. Sobra sa over. Kaya kawawa naman ang mga cellphone natin. Wala kang kulot vibes. Upcoming. Sa Kulot sa Kulot TV meron. Wala kang upcoming, Kulot. Uy, Sis Mai. Good morning, Sis Mai. Parang ngayon lang kita nakita, Sis Mai. Sis Mai. Bakit ngayon lang kita nakita? What happened to you, Sis Mai? Uy, salamat sa 9 months. Nadala na ako nag-charge LS yung iPhone na ginagamit ko. Oo, talaga. Marami nga nagpo-post sa Facebook na i-charge nila. Tina-charge nila bago matulog. Ayan, sumasabog. Kasi nga na-over na sa Ka Eddie! I'm here, Ka Eddie. Busy siguro si Sis Mix Vlog. Oo, ngayon ko lang talaga siya nakita, si Sis Mai. I miss you, Sis Mai. Sis Gian Len, baka nakamute na naman to. Si Miss Hugot. Kuya Eddie, I'm watching your kanta-kanta, Kuya Eddie. Kaya gawa ko sa power bank na ako nag-charge. Dati, Dubs, pag nagla-live ako, sina-charge ko to kasi nalulobat. Hindi siya di ba dati nag-10 hours tayo ng live? 8, 10, ganyan. Sina-charge ko siya.
Kaya ayan. Grabe naman ang pakinabang ko dito. Love na love ko tong cellphone na to. Ito yung pinakauna kong cellphone. Ay, ang una, keypad, di ba? Tapos, ito na yung pinakauna ko sa mga Android na ganito. Kaya, kagabi, habang naggaganyan siya, kakarag-karag na siya, sabi ko, ay naku, yung pinakauna kong cellphone, nasira na. Pinahingahan ko, medyo nagamit pa naman. Kasi sabi ko, pag nasira to, wala na akong pang live. Kasi ano nang gagawin ko, hindi ako makakapag-watch sa mga video nyo. Tapos kung isa lang ang cellphone, hindi na makakapag-watch ng mga video. Tapos pag ganitong live, hindi ko mabababa ang mga upcoming nyo. Kaya sabi ko, hindi ako magla-live na pag nasira na to ng tuluyan. Kailangan makabili kahit yung mga China phone baga, mga China phone na ano, yung mga mumurahin lang para may pang pin, may pang jacket, gano'n. Still watching po, Kuya Eddie, here in your kanta. Kawawa ang mga cellphone sa atin. Talagang gusto nang magpapalit ng bagong gusto niya nang magpapalit, kaso wala pa tayong pang bili ulit, sir. Ako yung sahod sa YouTube. Baka sa sunod na lang na na sahod. Yung mura lang, may 4K, di ba? Kahit 3.5 nga meron. Pang ano lang, pang support lang. Oo, pang support lang. Kulang ka kay Chef Ans. Utang ka kay Chef. Ayan. Ayoko mag-utang. Kakahiya naman kay Chef. Charot. Ayan, still watching po, Kuya Eddie. Oo, ang yaman niya ni Chef. Ni Dab Chef. May sariling pagong yan si Dab Chef. Tapos, ano pa yon? Kulots. Laging nagmumukbang. Asa na pala yung pagong mo, Chef? Hindi mo na pinapakita yung pagong mo. Isang credit card lang yan, sana all. Done watching, Kuya Eddie. Ito si Ma'am Kulot, mayaman to. Oo, kasi 20K ang sahod niyan. Nitong January, 20K ang sahod niyan. Kaya mayaman talaga yan. Sa'yo na lang ako uutang, Kulot. Jer, itong phone nga, binili ko at ay pinag-awayan pa. Sis May, mag-on ka, wag kang mag-mute. Sabi ko sa'yo, I miss you. Ngayon lang kita nakita. Lagi kang naka-mute, hindi mo tuloy naririnig yung sinasabi ko. Tamsak, Sisi Ann, Sisi Koy Jana. Mega mega love shout out, Sisi Koy Jana. Hindi tuloy marinig ni Sis May ang sinasabi ko. Lagi siyang naka-mute. Dito ang pagong, malaki na. O, hindi mo na pinapakita yung pagong mo dyan eh. Kaya sabi ko, asa na kaya yung pagong niya? Hoy, Kulot, pautangin mo kung 10K. Para makabili tayo ng magandang phone. Good morning, Sisi Ann. Mega mega love shout out. Nahuli ko rin ang live mo. Ayan. Minsan lang kasi, ngayon lang ako nag-umaga, sis. Ay, Sisi Koy Jana. Ngayon lang ako nag-umaga. Salamat po ka, Eddie, sa pabiji. Salamat Sisi Koy Jana sa patamsak-tamsa.
Kaya nagbabackread ako kasi hindi ko dyan nakikita. Mauunang mag-birthday si Big Boss, 'di ba? Kulot, maunang mag-birthday si Big Boss kaysa sa'yo. Hindi na ba kayang gastusin ni Chef ang kanyang pera? Tutulungan natin, Kulot. Oy, months lang naman. Months lang naman yung mga tanda natin sa bawat isa, Kulot, ha? April ba yon si Ate Asil? Dalawin nga kita, Kulot. Puntahan ko ang channel mo. Parehas kayo April. May. Tas ako October ako. Para parehas lang ang taon natin. May 3983 ka, wow. Oy, talaga, 'di ba? Mayaman na si Kulot, Sana all sa 20K, Kulot. Dito ako. Oy, hindi tupakin ang May. Yung February ang tupakin daw. Kasi kulang sa araw. Sabi lang. Yung anak ko magbe-birthday bukas, February 1. Oo nga, sis May, mag-open ka ng huwag kang mag-mute. Kulot, dito ako sa'yo, Kulot. Sa Kulot Vibes. Oy, sis May, mag-on ka, sabi ko. Ngayon lang kita nakita. Sabi ko, bakit hindi ko nakikita si sis May? Ano kaya nangyari doon? Talaga ba? October ako, hindi ako tupakin, ha? Sino February dito? Yung anak ko birthday bukas February 1. Talagang parang medyo minsan sumusuko ako sa ugali nung batang yon. Talaga pag ayaw niya. Sabi ko, maintindihan ko na din. Maintindihan ko kasi February siya. Kaya kung maintindihan ko na yung ugali nitong batang to. Si Kuya Jana, salamat. October ba si Gracia? Ayun, nag-live ang February nagyaw-yaw. Kaya sabi ko, intindihin ko na lang tong batang ito. Salamat, Kulot, sa palipad. Still watching ako dito. 8 million people. Maraming salamat. 13 minutes na lang ako, guys. Malapit na akong mag-end. Ang February, sir, kulang-kulang ang ugali. Oo. Tapos, ang October, tupakin. Ganon. Si Sikoy Gian, sobra. Minsan, sumusuko talaga ako sa, parang, na lang ko, inhale, exhale, kasi kawawa naman kung papaluin mo lagi, di ba? Kaya na lang ako, inhale, exhale na lang ako. Pinagpapasensyahan ko na lang siya. Pero mabait naman siya. Kaya lang pag medyo may gusto siya or
Yung parang gusto niya ibibigay talaga. Oo, kasi wawa naman. Si bossing ko, February 16, pero depende ang February. Si Bing ang bait, February 10. Mabait naman. Mabait naman, pero pag yung talagang may ginusto sila, pag may ginusto sila, dapat makukuha, parang ganun. Pero minsan hindi ko binibigay talagang mga ano niyan kasi siyempre mamimihasa, di ba? Dan watching ako kulot. Kaya nga, nasa tao na lang. Kulot dan watching. Hello po ate Icon Dark Gamer. Mega mega love shout out. Wait lang ha. Hello Icon Dark. 11 million, maraming salamat sa inyong pagtambay. Magbabago naman yan pag nag-mature na. Oo, mag-10 na siya bukas. Nasa pagdisiplina ng magulang din yon. Oo, minsan ganun din. Pero hindi siya, pag sa papa niya, hindi siya nakakapagkulit-kulit kasi alam niya eh. Icon Dark Gamer, thank you, thank you. May damit ka na, you can connect to the other and you can drop your link. Si Sikoy Jana, puntahan ko ang bahay mo si Sikoy Jana. Ano yon? Ba't ikaw ano? Ba't ako, chef? Halos bitayin na ako ng magulang ko. Ang pag-ugali ko talaga ugali na. November, kulang rin. Oh, November ka, nasa YouTube ko, boss, kulot video ko nakatambay forever. Ayan, nagbabagay ng bahay si Icon Dart Gamer. Icon ML. Oo, depende yun. Depende naman talaga yun sa tao. Ako naman, mabait naman ako. Pag mabait, sa akin, mabait naman talaga ako. Sis Jana, may upcoming ka sis? Sa live, meron? Mabait kapag tulog? Maganda naman yung prangka. Tsaka mas maganda yung nasasabi mo yung gusto mong sabihin, di ba? Metalworks! Mega mega love shout out, Sir Philip. Oo, sis Gian, tama. Si Sikoy Jana, andito ako si Sikoy Jana. I'm back. Mami Renz. Tama, kulot. Si Sikoy Jana watching. Mami Renz, salamat. Si Sikoy Jana, Icon Dart Gamer. Naidikit ko na po ang main channel ko sa'yo. Salamat sa pagpunta. Ako, ang ugali ko, kung ano yung pinapakita ko halimbawa dito sa ano, ganun na talaga ako.
Minamahal kita, Freddy Aguilar. Dan din po ate, salamat. Baba kayo ng upcoming guys. Nagtamsak na kayo sa nakapin natin, 10 million. Oo, pag chismis na lang, merong bawas, merong dagdag yon. Legit yon. Pareho tayo, Dabs. Pag mabait sa akin, mabait naman ako. Pero pag salbahe sa akin, ay salbahe naman. Bakit babaitan mo yung salbahe? Ano siya? Ginto? 12 million, maraming salamat. Ay, si Sismay pala, hindi ko pa nadalaw si Sismay. Next kita, Sismay. Salamat guys sa pag-stay nyo. $10 million and sa 52 na tusok. Ang dami kong tusok ngayon, no? Ang daming sumilip. Salamat, Kaplim. Ang daming sumilip. 52 ang tusok ko. Still watching si Koy, Jana. Ma'am Kat, morning. Ayan, Metalworks. May upcoming ka, Metalworks. Oy, All Seasons Vlog. Maraming salamat sa patambay dyan, All Seasons Vlog. Si Mama Desa. Mamaya, guys, may upcoming ako, ha? 9:45 p.m. Sana makapunta kayo. Premiere pala. 9:45 p.m. Thumbs up premiere. Ayan. Road to 18K. Wow, sana all. Mami Renz. Salamat, Mami Renz. Tamsakan ko yan, sir. Nag-live ba si Ate Asil, Kulot? Naka-live si Ate Asil. Pag naka-live kasi ako, hindi ako makagala. Kasi itong isang cellphone, winawatch ko. Ayan, done watching na ko, sis Jana. Naka-live si Ate Asil, Kulot. My Mix Vlog. May channel mix ba yon? May channel mix? This is di ko talaga Bakit? Bakit hindi siya nag-live? Sismay, watching Sismay. I'm here in your Viva Santo Niño. Viva Santo Niño. Wala akong paki sa papel. Oo, pag mga friends naman, di ba? Sanay na tayo sa mga friends natin. Hindi tayo napipikon kasi alam naman natin na joke lang nila yon. Salamat, Mami Pearly.
Busin ko na tong kape ko. Sabi nga niyan, pag true friends daw, sasabihin sa'yo ang gusto nilang sabihin. Hindi sila yung magsasabi ng maganda, pero sa isip naman pala nila ay hindi naman talaga maganda. Pag friends mo daw, na totoong friends mo, halimbawa sinabi, oh, ang pangit ng damit mo ngayon. O, sasabihin niya, ang pangit ng damit mo ngayon. Hindi sila magkukunwari na, uy, ang ganda ng damit mo kahit hindi naman bagay. Ganun daw talaga yung mga true friends. Ako ganyan ako sa mga kaibigan ko. Pag nakita ko hindi maganda yung sinasabi or sinasabi ko. Ayan, is still watching sis my 3 million people. Metalworks, Sir Philip, puntahan kita, Sir Philip. May net ka pa, Dabs? 9 a.m. na, Dabs. Mamaya magpapaserox ako ng requirements ko para maibigay ko na dun sa taga-barangay sa amin. Ako din, Dabs. Kung ano yung nakikita nyo, halba, ganito, di ba nakikita nyo naman ako, nakakausap nyo ako sa screen. Ganun talaga ako. Ganun ako magsalita. Tamsak, harang host. Ayan, Junjun TV. Mega love shout out, Junjun TV. Si Kuya Janlyn, thank you. Thank you so much sa inyo. Morning everyone from Junjun. Salamat Junjun sa pagpasok. Naka 2 hours na ako, guys. Pa-end na din ako. Ayan, Dabs, na nakuha ko din yung maglagay ng harang sa yung kung anong isi-set mo na na oras. Ako 12 minutes. Kada 12 minutes naglagay ako ng harang. Kaya may matic na harang. Dita na ako, Sor. Ayan, kaya pala sabi ko 9 a.m. na eh. Ayan, patapos na ako dito, Sis May, sa yung Santo Niño. Magkano bang isang buwan na load? Pwede bang pang yon, pang live? Junjun, salamat Junjun ha. Pwede pa yung pang live? Metalworks! Welcome host, tambay na lang ako. Saglit ikot din sa iba naka-live. Ayan, pa-end na din ako, June. Salamat sa iyo. Magwa-watch ako dito sa iyo, Metalworks. Mag-end na din ako.
6 million, maraming salamat sa inyong pag-stay. Sa akin, si My Loves nag-set niyan, harang matic sor, 6 minutes nilagay. 6 minutes sa iyo. Oo, meron 6 minutes doon. Ako nilagay ko 12 minutes. Sa sunod, 6 minutes ko. Sir Philip! Sana all kulat sana all. Ganda pa ng My Loves niya. Ganda ni Sis Gracia, no? Ayan guys, mag-e-end na ako. 300 sa akin, Sor. Dito SIM gamit ko. Pwede maka-live dyan. Hindi na uubos. Ayan, Sir Philip. Tatapusin ko na lang tong video mo. Mag-e-end na din ako. Wala naman 1 minute, Jer. Walang 1 minute. Ang pinaka, 6 minutes. Mag-end na ako, guys. Maraming salamat. God bless sa inyo. Tapusin ko na lang ito, Sir Philip. Walang 1 minute. Kung pwede nga seconds, Dubs, di ba? Mag-end na ako. Dubs, maraming salamat. Kulot, salamat. Sis Gian, Sis Jonalyn, All Season. June, salamat June ha. And Sir Nars, maraming salamat. Mami Ren, Sisi Koy Jonalyn, Ate Pearly, maraming salamat sa pagdalaw nyo. God bless everyone. All Season, Sisi Koy, My Simple C, Sis Ging, ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Keep safe and happy Wednesday. Bye guys. Thank you. Dabs, salamat Dabs.